Chevrolet Optra 2007. ...2007 model Optra. Dead na yung radio nya. Hindi na rin gumagana. Palitan natin ng Android. Remove the panel. Bali, ito yung mga kakalasin natin. Wala na siyang cable dito. Bali, yun na lang sa kabila. Ito. Tapos yung hazard button, yan, kakalasin natin. Remove the hazard and controller button. Nakalakyan, pipisilin lang natin, bibitawan siya. Remove the screw. Lubang na lang din. Pinipit na lang.
Remove the original radio. Unplug the remaining harness. Tatanggalin din natin yung cable ng aircon dito sa ilalim. Eto siya. Sarap rin naman. Sa mga ano na lang base space natin, pati yung ibang mga pictures. Pa-reverse nga po sa Ano pa? reverse. Panig-reverse automatic magkakain siya pa. Mawawala yung pinapagod nyo sa sige po, park natin. Iingat natin. Then, park natin. Dashcam, dito yung dashcam. Pag nag-review, touch yung screen. Ayan siya. Original radio. Android head unit.